Ayaw po akong pansinin ng agency ko sa Pilipinas. Sinabihan pa po nila ako na dito na lang po ako mamatay. Hindi daw po ako makakauwi. Tapos blinak po nila ako. Bigyan niyo daw po 2 pirasong kamatis tapos sibuyas yun daw po yung pinapakain dito. Ayoko pong dito mamatay. Gusto ko pong makauwi sa pamilya ko. Tila ginawang hayop ang overseas Filipino worker mula Saudi Arabia na si Russell Carbonell, 24 na taong gulang mula Pangasinan, nang siya ay walang hamak na pinapakain ng sibuyas at kamatis ng kanyang amo at ng foreign agency. Overworked din umano si Russell, dahilan kung bakit ginusto na niyang umuwi ng bansa. Dahil sa kanyang sitwasyon ay agad na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang kanyang kapatid na si Rochelle Carbonell. Alam niyo po ba kung bakit ganito yung nangyari kay Russell doon sa Saudi? Nagtrabaho na po siya December 4, tapos 6 daw po yung alaga niyang bata doon, sa kanya po lahat ng trabaho. 4:30 po ng madaling araw, gigising na po yung kapatid ko, kakapilang po saglit, di na po siya nag-aalmusal. Tapos 5 a.m. po ng umaga, diretso na po ang trabaho niya, hindi po siya matutulog hanggat hindi po natutulog yung 6 na alaga niyang bata. Dagdag pa niya, itinago daw ng kanyang local recruitment agency na 6 na bata pa lang aalagaan ng kanyang kapatid pagdating sa Saudi Arabia. Bago ba umalis yung kapatid mo dito sa Pilipinas, alam niya na 6 na bata ang aalagaan niya at alam niya ba na all around ang magiging trabaho niya? Hindi po sinabi sa kanya po. Doon na lang po niya nalaman na 6 na po pala ang aalagaan niyang bata at sa kanya po lahat. 11 p.m. na po siya natutulog doon, wala na po siyang pahinga. Dahil daw sa hirap ng trabaho ni Russell ay nagkaroon na siya ng post-viral fatigue syndrome. Ngayon, dumating sa doon December 3, December 4, nagtrabaho na siya. Kailan nag-umpisang magkasakit itong kapatid mo? December 6 po. Doon na po siya nag-umpisang nagkasakit po na hindi niya na daw po siya makahinga. Nagpapaalam po siya sa kanyang amo na magpahinga kahit 1 araw lang, hindi po siya pinayagan. 2 araw lang siya nagtrabaho, nagkasakit na kaagad itong kapatid mo? Opo, kasi Okay. po sa kanya po lahat wala. Tapos kakain lang daw po siya, sibuyas lang din daw po doon. Dahil sa paghihirap sa trabaho, ay naisipan ng kontakin ni Russell ang kanyang agency. Agad naman daw siyang kinuha ng kanyang foreign recruitment agency. Pero sa halip na makakain daw siya ng tama, ay pinapakain lang daw siya ng sibuyas at hindi tinatrato ng tama. Ngayon ba yung kapatid mo nandoon pa sa mga amo niya o wala na? Wala na po, nandun na po siya sa agency niya. Yung sa agency niya po, pinapakain lang din po sa kanya sibuyas at kamatis. Noong araw din na yon ay tinawagan na natin ang tanggapan ni Undersecretary Hans Leo Kakdak ng Department of Migrant Workers. Ayon sa kanya, ay agad nilang nirescue si Russell nang ipaabot ng ating programa ang kanyang kalagayan. Ang may ulat ko po ay nasa gitna po si Russell. Opo. Siya ay nasa accommodation ng kanyang Saudi Recruitment Agency bilang unang hakbang ng kanyang pagsasakit. At hindi magtatagal, maidadala na po natin siya, mapapadala na siya sa ating sariling shelter sa Jeddah. Next, further step, pinoprocess na yung kanyang exit visa at hindi po magtatagal. Matagal na po na siya'y na 3 o pangatlo o pang-apat na linggo ng buwan na ito siya makauwi. Sa lalong madaling panahon, sa buwan na ito, makakauwi po si Russell. Sisiguraduhin natin na pangangatawanan ng kanyang ahensya yung responsibilidad, yung assistance na dapat nilang ibigay din kay Russell. Bukod pa po ito sa nakaabang na rin na assistance mula sa Department of Migrant Workers, yung ating action funding financial assistance para panibagong buhay po si Russell pag-uwi na dito sa Pilipinas. Nadinig ko kanina na dati na siyang OFW, sisikapin po natin, bigyan siya ng bago na namang pagkakataon sa mahal nating bayan para hindi na po siya umalis ng Pilipinas. Maliban din sa tulong na binigay ng DMW na mapauwi agad si Russell, ay papanagutin din nila ang kanyang agency dito sa Pilipinas dahil sa pagiging irresponsable.
patatawag natin agency, papatawag natin ng parusa kung sila ay lumabag sa ating rules and regulations, lalo na yung responsibilidad na kalingain, aksyonan o tugunan ang anumang dinudulog ng pamilya sa kanila at yung ligtas na pagpapaupag-sagip at pag-uwi. Yan ay responsibilidad nila. Wala dyan yung responsibilidad na ibigay kung anumang benepisyo o sahod na hindi na ibigay sa kanya. Lahat po yan ay sisiguraduhin natin pangangatawanan ng ahensya niya. Emosyonal naman na nagbigay ng pasasalamat ang kapatid ni Russell na si Rochelle dahil sa wakas ay nakatanggap na ang kanilang pamilya ng magandang balita sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po dahil kung hindi po sa inyo, hindi po nila asikasuhin yung pag-uwi ng ate ko. Ate, mag-ingat ka lagi dyan. Hintayin mo, makakauwi ka na dito. Babalikan natin yung agency mo. Hindi natin nahayaan yung ginawa niya sa inyo. Makalipas ang ilang araw sa tulong ng Department of Migrant Workers, ay makakauwi na si Russell ng Pilipinas. Sa araw ng kanyang pag-uwi, ay agad siyang inalalayan at sinundo ng aming team sa NAIA upang makabalik sa kanyang pamilya. At ilang sandali na lang ay makakauwi na siya sa kanyang pamilya sa Ordaletas City, Pangasinan. Dito ay nagkaroon kami ng pagkakataon na makausap ng personal si Russell. Inabot po ako ng depression. Wala na po akong ginagawa kundi umiyak na lang po ng umiyak. Tapos nagdadasal na lang po na sana meron po makakatulong sa akin. Hindi rin pinalagpas ni Russell ang pagkakataon na magbigay ng mensahe sa kanyang agency na siyang naging dahilan ng paghihirap niya sa Saudi Arabia. Jo, sana po yung mga ginawa niyo sa amin, yung ginawa niyo sa akin, huwag niyo na lang din pong gawin sa iba. Saka sana po bago po kayo magpalipad ng tao, ayusin niyo po yung magiging employer nila. Kailangan po siguro i-CN niyo rin po yung kalagayan ng tao. Saka kailangan din po i-monitor niyo din po sila. Hindi po yung pagka nakuha niyo na po yung pera, wala na po kayong pakialam sa mga tao. Ngayon ay makakapiling na muli ni Russell ang kanyang mga anak at magulang sa tulong ng ating programa. Umuwi na po ako sa magulang tapos ng mga anak ko para makasama ko sa mabawi po yung mga araw na hindi sila kasama. Thank you po sobra sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sobrang salamat po. Hindi ko po ina-expect na ganun po kadali yung magiging process ng pag-uwi ko dahil sa pagtulong niyo sa akin. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo dahil nakauwi na po ako ng Pilipinas. Sana po marami pa po kayong OFW na matulungan kagaya ko. Maraming salamat. Hinatid na ng aming team si Russell sa bus terminal kung saan naghihintay na ang sasakyan niya pauwi sa kanyang pamilya. Natiyak ay hinihintay na din ang pagdating niya. Isa na namang kababayan nating OFW ang natulungan ng ating programa. Asahan nyo na ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay handang tumulong at umalalay sa anumang sitwasyon.